Assalamualaikum. Good morning po sa lahat. Ngayon pala ay pupunta kami sa Mori, one of the tourist spot dito sa Pakistan. Malapit lang po siya sa Islamabad. Ang Mori po ay isa po din siyang city. Pero sa nakikita nyo, kahit sa Islamabad pa lang ay greenery na siya. At itong lugar na ito ay Bara ang tawag dito na city between Mori at Islamabad. Then napakaraming mga bahay dito. Sa tingin lang ninyo, ang laki-laki po ng mga bahay. Tapos dito na lugar ay sa ngayon is mainit talaga siya. Kasi alas 11 na po ng umaga. Sa area na ito, parang ang daming population dito, no? Sa nakikita ninyo. Ayan. Ang Mori pala ay napakalayo mula sa Lahore. Pero dito ko nakikita talaga, marami akong naririnig sa Pilipinas na Pakistan ay poor country. At sabi nila ay napaka delikado, pero sa ngayon na-experience ko na hindi pala totoo, mga palangga. Masyadong malaki ang Pakistan at may iba't ibang lugar ito. Ngayon po malapit na po kami sa Mori at nakita ko ay nagsimula na talaga ang mga bundok. So bigla akong na homesick, mga palangga, kasi ganito po yung mga bundok pag pauwi po ako sa aming probinsya sa Cebu. Yung pagka-greenery niya, mga bundok, ganito talaga. Pero in fairness, kahit napaka bundok ng lugar na ito, pero yung karsada niya talaga is napakatibay. Mamaamis po kayo sa mga lugar dito papunta doon sa bundok. As in, sa tuktok talaga ng bundok, mga palangga. Grabe talaga. So, sa ngayon, i-enjoy muna ninyo yung paligid at obserbaran po ninyo kung sino pong mga Pilipina ang nakatira dito sa city na ito, sa Mori. Paki-comment below po. Thank you.
nakikita nyo, nasa ano na po kami, na pag lumingon ka talaga or titingin ka sa baba, is napaka-height na po namin. So, dito po, sa Mori na po kami, nakikita ninyo ay parang napaka-granary talaga niya. Nasa taas po kami ng bundok, pero hindi pa po kami sa top. Kaya nakita ko talaga na yung mga bahay, hindi kagaya sa atin sa Pilipinas, nasa gilid sa kalsada. Pero sa kanila po, ang mga bahay ay nasa mga bundok talaga. Kaya naisip ko, di ba ka mahirap mamungay dyan, no? So, ayan, nakikita ninyo, yung mga bato talaga iyan, yung mga palangga, hindi yan lupa, mga bato. Nakakatakot siya dito pag winter, no? Kasi magsusnow kasi ang lugar na ito sa Muri, mga palangga. Ang ito palang sinasakyan namin ay pinsan ito ng asawa ko. Isa po siyang sundalo dito sa Pakistan. Kaya nakisakay lang po kami kasi nakituloy kami sa bahay niya. Sila po ang nagdala sa amin dito. So actually, kapag pupunta ka sa lugar na ito ay magastos talaga. Mahal po yung accommodation niya, pati po yung transportation. Luckily, ay nag-ayaya sila sa amin. Wala na po kaming bayad sa transportation, pati po yun sa accommodation kasi uwi kami sa gabi. Nakita ko talaga yun sa taas. Ayan, sabi nila mag-aayos daw ito pag nag-winter na. So, kapag balak mo talagang mag-tourist dito, ay napakagandang puntahan ang lugar na ito. Pero dapat summertime. Huwag yung sa November, December kasi lalamig siya, mga palangga. Tapos sa end of December is magsusnow na siya, no, delikado na siya. Hindi siya magandang puntahan kasi yung daan is delikado. Minsan nagla-landslide. So, napakaganda ngayon kasi hindi siya mainit dito. Kahit sa ibang city ay napakainit, dito hindi. Malamig na ang hangin. Oo. So, nakikita ko isa palapit na po kami. At enjoy lang po kayong tingnan yung mga paligid. Okay? Thank you.
na po kami dito. Nag-stopover lang para mag-parking ng sasakyan yung kasama namin. Sila po kasi nagdala sa amin dito. So, sa nararamdaman ko po is malamig po talaga dito. Para pong nasa probinsya po ako. Ayan. Marami palang nakatira dito, mga palangga. Mga sundalo. Oo, kasi naggawa po sila ng kampo dito yung mga sundalo kasi para sure, po ay hindi mapasukan ng mga terrorist, no? So, higpit na higpit sila dito. So, yun na nga, naglalakad kami dito pataas at nag-stop kami kumakain ng snack. Ayan po ang lugar dito, ang daming tao po talaga at lahat po dito ay mga namamasyal. Ito ay isang chairlift na nasa hangin lang, air chairlift. Sasakay dyan, 1,000 per head. Ayan, pito po kami. So, first time ko po ito, hindi ko alam kung ano ang gagawin. So, naano talaga ako, parang naku-curious. Ayaw ko sanang sumakay kasi takot po talaga ako sa mga heights. Pero wala akong magawa. So, ito lang daw ang binunta namin. Kaya, itry ko lang na sumakay sa ganito. Ayan. Grabe po talaga siya. Napaka height niya, napaka taas, tapos ang layo po talaga. So ang kailangan gawin ay mag fall in line muna. At yun nga, yung asawa ko ay nag-iisang sumakay kasi bawal kaming tatlo kasama si Yusef. So ako at si Yusef lang ang sumakay. Tapos yung asawa ko is nauna. Ito po, nakasakay na po kami. Medyo nanginginig yung tuhod ko pero kasama ko kasi yung anak ko kaya kailangan ko talagang higpitan yung puso ko. Oo, dyan talaga pag dyan ang problema ko, mga palangga, yung papunta na sa baba kasi parang nakakatakot talaga. Tapos kapag nahulog ka, patay ka talaga. Oo, grabe. Grabe talaga ito sa Pakistan, oh. Mayroon talaga silang ganito. Tingnan nyo. Yan, napaka-heights niyan. Tapos ang ingay-ingay ni Yusef. Kaya pinatay ko yung audio. Hindi talaga siya takot. Pero mas takot ako. Napakalayo po niya. Para pong mga 20 minutes po na dumating ka papunta doon sa dulo. Tapos pahinto ka muna pagdating doon sa dulo. At ulit sasakay ka na naman papunta pabalik. Ayan, yung sa unahan ay ang asawa ko, nag-iisa lang siya, tapos kaming dalawang ni Yusef first time, kaya kailangan ko talagang isipin positive lang talaga, mga palangga, kasi kapag natatakot ka, walang makakatulong sa'yo, may anak kang dala, kaya kailangan talagang minsan ay pag gusto ninyong sumakay dito ay dapat ang kasama ninyo ay yung may experience na ng ganito para hindi masyado kayong matakot or makabahan. Kasi kung takot kayo sa height, na dapat talaga kasama ninyo yung may experience na. Kasi mataas po talaga siya. Oo. Yan. Yan lang po. Tapos sa baba nito, mga palangga, may mga photographer. Pipicturan ka nila, tapos ipakita nila at kukunin mo yung picture. Tapos may mga mga beggars dyan sa baba. Ang kailangan mo ay bigyan sila ng pera. It's up to you po. Hulugan mo sila ng pera dyan sa baba. May mga dyan, mga beggars. Oo. Pag pababa talaga, parang nanginginig yung mga kalamnan mo talaga. So, yan po ang dulo. Oo. Yan. Nasa bumaba na yung asawa ko doon. Ang kailangan mong gawin ay kailangan talaga is mabilisang galaw kasi hindi kasi humihinto yung yung sinasakyan natin. So pag sinabi nilang tumayo ka, so kailangan mo tumayo at tatakbo ka pababa. Yung anak ko ay pupunta sa right, ako naman sa left kasi mabangga tayo sa ganito. Ayan. So at least lumuluwag na yung dibdib ko kasi hihinto kami dito. Ngayon ang problema ko naman pagbalik doon. Oo. So nai-enjoy pero parang natatakot din kasi una-una pa lang sila dito kahit mga bata lang. Ito na nga, minto kami, nag-break muna, nagbanyo, tapos yung iba is kumakain. Oo, hindi na kayo magbayad kasi stopover naman talaga ito. Kaya
yun, balik na kami, nandito kami sa taas na, hindi ko na lang binidyohan yung pabalik kasi may video naman ako. So ngayon nandito kami sa tuktok. Ayan, yung mga bahay dito is hotel po yan, dyan kayo pwedeng mag check in pag gusto ninyong mag tourist dito sa lugar na ito. Safety naman siya mga palangga kasi mga sundalo ay nandito po, hindi po kayo matatakot. Oo, kaya pwede po kayo mag tourist sa Pakistan, tapos i-bucket list ninyo ang Muri City. Tapos pwede kayong mag check in at pwede kayong magalagala kasi maganda naman ang panahon dito at malamig talaga po siya. Ayan, paano na kami, pababa na kami. Ayan, dito po ang tinatawag nila na Pindi Point View. Ito, maraming mga nagtitinda. Ayan, mga souvenirs, mga lokal na mga product. Ayan, super dami ang mga tao talaga dito dahil sa init. Ayan, pawis na pawis din ako kasi naglalakad-lakad kami din kanina, no. Hinihintay namin yung kasama namin kasi sumakay kami kasi yung asawa ko ay may sakit sa puso. Ayan, ako po ay nagpapasalamat sa inyong pagsuporta at panonood. Maraming salamat. Allah Hafiz.